Sa video na to, i-share ko sa inyo kung paano ginagawa ang headset overhaul. Kaya umpisahan na natin. Ang headset overhaul ay usually na ginagawa once a year para ma-check yung overall condition ng headset at para ma-regrease yung mga bearings. Para ma-overhaul natin yung headset, kailangan natin alisin yung front wheel at front brake caliper. Tatanggalin natin yung top nut at stem para matanggal natin yung fork. Iingatan lang natin yung fork dahil as soon as luwagan natin yung stem, babagsak yung fork. Lilinisin natin yung mga bearings at yung cups ng headset natin. Check din natin yung overall condition ng mga parts. Re-regrease natin yung mga cups, fork race at bearings. Re-reinstall natin lahat tapos a-adjust natin yung bearing compression hanggang sa mawala yung play. Para sa mas detalyadong proseso, panoorin mo yung video na ginawa ko tungkol sa fix ng maluwag na headset. And that's it! Kung nakatulong sa iyo ang video na to, like and share mo sa tropa mo na kailangan din ng fix na to. Huwag mo din kalimutan na mag-subscribe para sa mas marami pang video na kagaya nito. I'm Bong Salvacion and this is Kamote Bike Workshop. See you sa susunod na video. Rock and roll!